Hello guys, good evening sa inyo lahat. Sa kamanpanig ng mundo at sa Luzon, Visayas, Mindanao na naaabot ng aking video. Ayan. Mekos-mekos na naman tayo guys. Mekos-mekos, ibig sabihin magluluto na naman tayo. Ayan. Pero bago ako magpatuloy guys, shout out kay Ruby Beck Cordevilla Santiago. Yan ang aking regular star sender. Shout out sa iyo idol. Salamat sa iyong suporta sa akin araw-araw at sa mga idol din natin na laging nakasuporta sa akin. Thank you, shout out sa inyong lahat. Ngayon ang lulutuin natin guys ay yung Ilocano at Bicolano. Sinabi kong Ilocano at Bicolano kasi ang lulutuin ko pinakbet tsaka ginataang langka. Yan. So ipapakita ko guys ang ating recipe ngayong gabi, ang ating vlog. Ayan. Tara, tignan natin. So habang nilalaga natin yung langka guys, sinasabay ko na rin itong pagsasangkot siya ng karne. Medyo palalambutin natin yan sa tubig bago isangkot siya. Ayan. Siyempre habang pinaprocess natin yun, paglalaga ng ng langka at saka yung karne, uunahin ko tong lutong Ilocano guys. Yan. Pipinakbit ako ng ampalaya at saka siling pansigang. Ayan ang ating siling pansigang at saka ampalaya. Lagyan natin ang kamatis, ang luya at saka bawang. Siyempre hindi mawawala yung bagoong isda, bagoong sa Ilocano. Ang paborito ng mga Ilocano. Ayan. Patakan ko yan ng kunting tubig, siguro mga kalahating baso. Ayan. Siyempre, lalaglagan natin yan ng konting pampalasa. Ayan, okay na yan guys. Hindi na natin isa lang to. Unahin na natin yung pinakbit Ilocano. Siling pansigang. Yan yung mangang guys ha. Tsaka ang palaya. Kasi gustong gusto ko yan eh. Siyempre, ito na yung ating karne ng baboy. Sinasangkot na natin. At tinanggal na rin natin yung yung nilaga natin na langka. Natin yung ating pinakbit Ilocano. Yun, okay na to guys. So bali papatayin muna natin to, tapos isusunod natin isasangkot siya yung ating karne ng baboy. Ayan. Sasangkot siya ko muna itong karne ng baboy. Tapos iset aside natin bago natin ilalagay yung gata, langka. Yun. Ayan, itinabi ko yung karne ng baboy guys kasi babawasan ko yung mantika nito. Kasi yung gata masyado na sa malasa. Kung may mantika pa, so sobra-sobra na yung mantika niya. Bawasan natin. Natanggalan natin yung ibang mantika, ilalaglag na natin itong ating langka. Ayun. Inibabaw ko lang yung karne ng baboy. Tinatong ko yung luya, sibuyas, saka bawang. Lalaglagan ko to ng 2 basong gata. Siyempre lalaglagan natin yan ng asin. Ayan. Yung natirang pampalasa. Ayun. Takpan muna natin saglit para ma-absorb niya yung gata. Hindi ko na siya ginisa kasi kung igigisa ko pa masyado ng mamantika. Kasi 2 basong gata na yan. So bali ang ginawa ko, sinangkot siya ko lang yung karne, ginolden brown ko, tapos tinanggal ko yung mantika. Ayan. So ito na guys, yung lutong Ilocano. Yung pinakbit na puro siling pansigang at saka may konting ampalaya. Ayan. Bagong ang ginamit natin, bagong ng Ilocano. So bali susunod naman natin yung lutong Bicolano. Yung ginataang langka. Ayan. So actually malapit na rin yung matapos. Ipi-plate ko yung ginataang langka. Check natin yung ating lutong Bicolano, yung ginataang langka. Ayan. Na-absorb na yung gata. Medyo pa-absorb pa natin ng gusto.
para masarap. Yan oh. Ay, naglalatik yung gata. So yan guys, okay na tong ginatan langka. Mag-plate tayo. Absorb niya na yung gata. I-plate natin ito guys. Ayan na guys, ang ating lutong Bicolano, ang ginataang langka. At siyempre, nandito yung lutong Ilocano. Magkatabi sila. Ayan si Noli at si Jackie. Ayan guys, ang ating video for tonight. Thank you for watching. Bye bye. Siyempre, titikman natin yan pagkakain. So ayun guys, nakatapos na tayo ng ating vlog, yung video, yung pagluluto ng lutong Ilocano at lutong Bicolano. Pag pinagsama mo, Bilocano. Ayun, Bilocano. Ayan lang naman yung buhay natin guys. Salamat sa inyong mga suporta guys sa aking mga video. Tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag po tayong titigil. Abante-abante lang. Ayan. So habang nagme-mekos-mekos tayo, suporta muna tayo guys. Shout out sa inyong lahat. God bless. Mabuhay po tayo. So kakain na tayo guys.